Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga iti laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, adayon tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sa kudayon nga ti surat, ti pakasalitaan ni Sonia nga napuluan, pulis, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tagpakpakaadan ni Inday. Idakon ma'am, abag iso makabulan mo, kalbasan na, pumanaw kan. Napya ka mamot na nalaka, ti makaala ka mga dagos, ti kasukat mo. Listo siguro nga makaala kayo ma'am. Ano gamit sa mo kayat? Ha? Hangkamat ngong ungtan, nang atumat suldom. Uwano ni mama, ungtan na ka ni mama? Haan, ma'am. Sino nga manguungkang ka? Ti asawa? Ti pulis nga asawa? Haan, ma'am. Sino nga ron? Awan, ma'am. Susapo ya. Sige, ma'am, inakon. Mabaling nga kitang tinagyantamag mo. Alam, ma'am. Handa ka mananakaw. Ngayon tapno saan kang nagdua-dua. Sige. Kita nyo, ma'am. Ibukbuk ko pala dito yung water. Sige. Pakipang mamangnar doon yung placard. Yung talabas di ruangan. Wanted housewife. Ay! Wanted housemaid. Piskan, ma'am. Housewife mo naman ito. Housemaid. Hindi makapanawan ni Inday, manunemi, ganak ni mama. Ay, ma, pasensya kayo. Kabutawan ni Inday, kat kabayatan nga ure tayo, iti katulong nga sumret. Takapelan ti makamo, ha? Kituan na, nangarod kat aumat sa bali, numampay marikatan na kanak. Nangaroon na nung sumbro na tiryumak. Ay, apoy, Sige, naman. Iturog ko biit. Kalbasan na. Agluto akton. Sikat agluto mo na siya. Kumporme mo, ha? Nakainda ako manong naming imtyak ba't makaturog. Rabi ang amin ti Jotik manong. So ganaskin nga maturog ha. Hanak mat ka nga nurse, wano doktor, tapno ag-duty ak trabi. Ngayon ti kumpanya, manunimi nga pagtrabaho kat 24 hours. At apang rabii, at apang ngaldaw. Kat pang rabii ang. Awan di kita anak ko, manunimi, tanapanda, nagbasa. At data palang elementarya. At dasunduda, school bus. Irin to ta asawak, manunimi, kat naka-duty. 6 to 6. Agawit to intong rabii. Malaksid. No, the emergency nga pakatawagan na. Tada iso na to operation division. So, tanong ka na kita mapanag-grade. Iso na kita mapanag-tiliw. Iso na kita basta. No, ada operasyon da, mapanda-grade, mapanda-tiliwad ng astoy, kung saan kita, mapanda surveillance, sisiiman da ng astoy ng suspect, ano? Nakaturo kag madlayang manunaymi ka diti makariingak, ririingan nakti asawak, babayan ka diti panangar-arakop na kanya. Sweetheart. Nisturbo ang tuturog ko. Kaya bali pag-sumit. Di ba? Alas 7 ti duty. Alam ka, orasan, alas 6. Mangarabi ka pa, digos ka pa sa kagrupuan. No kayat mo,
Itang aramidan ta. Munok kitan ta di mabantiban niyo. Pare pagpagam. Wala no rabi iti jutim, anta makabagkastoy. Sung itata, tada pala oras. Sung aramidan ta. Korka, nakpaigdigos, babaam ta digdigos. Oras siya katsanak mo nagdigos. Agat, maya. Ito. Oy. Ni polis talaga nga naglaing ka pumaltog. Tsak pa yung kasa sa ano kalbita ko. Pinugustuhak ti asawak manong nemi siyempre. Obligasyon. Oras ang obligasyon nga talaga. Yung mayat metrik na. Mayat met kang kuana. Agkamayatan kami manong. Adda kam ti katengaan ti romansa. Adda kam ti katengaan ti panagbayo di matugtog ti ridaw. Mami, mangintayon. Mangmanganin ni Daddy. Na? Mangmanganin ni Daddy. Nangan itay. No, Brayo. Nga po, rin ito ngabingin. Alisto, ang pulis. Inalistuan na nagpayo manong nemi. Nagsabat kami, pimutugan ti paltog na, naglayang kan nga polisaya, naglayang kan Leo, Nangan kayon, mami, makayon. Nangan kami, nagkinaan kami ganin dati mitay. Ana, nagkinaan ko na yo. Uy, numay kami, rumor kami, numay kang manganin. Talag pagkapagaon siya, anak mo baka maawatan na. Hindi ka pa sumatin bagag. Di kita, jak pa inabukuan, napakamukit kinan, no na masadaraman na. Ori si kaloko. Nakalukloko ka talaga. Leo, nga polis, talaga pati siya kat paltugan pa eh. Hindi yung bagak manon na may nga awanan ni Inday. Ano ya? Ako man ang katulong. Ako man. Apa nga ta? Namin tararamidam ka na katulong. Nakasaysaya hatak ka na kuada. Pulisak ng paso na uyo nga karagiti kalaban ko. Ngayon no, ti katulong. Sika, di kita nakta. Ni mama, apa ka mga. Kasi sinulso mo kuma. Noon niya tirason. Di naman iba ka. Baka mo tagagbasitan na sweldo. At naman day off na. At naman pa ito't magkikuha na. Makabulan na laing, ingatahampay, nagparis ng arwaten na. Kung nga rin. Inkisay mo kumadya sweldo na. Kasi bayad ti ko. Bayad ti, bayad ti, kura. Tapos pasay ba ya? Kura ka, importante na ito. O, kita man, importante. Ano yata? Basta, importante. Ano na yata? Importante. Umay kayo, mami, nani, mga anteyon. Takot namin. Umay kami na nato. Umay kami nga talagan. Kapot siyempre, nabannog kami, mabisig kami. Madawa kami amang mga manonemi, ti pagsasaritaan, mi, kat may panggap ti katulong. May kamanon ni Tita Inday nga, nagikat, mami. May kapiton. No? Ala. Ito na nung nga makasarak tayo ti agpahot nga katulong. Baka may tulok-lukoy nyo kami ni Suna, ha? Baka batbatuin nyo, ano sipatin nyo. Ang kami matakas tao. Mami, nasilpit kami ng matkaniadin ko. Handa kami mata problema. Tumultulong kami pa. Dakampay downstick kwarto mi. Alala, saan ang isupit ipanunutan tayo. Barang no itong bigat. At dantun katulong tayo. Kabayatan nga mampay, tumulong kayo ha. Dakin doang kamping, tumulong kayong dalos di salas. Tulungan nyo lulolayo. Oy, mami, orin no, tatakit aginaw kami kini ading ko. Sige. Saan nyo libatan sa assignment yun? Ito opisina manong nemi kat katawaan da. Kamay kat katawaan da?
Una na, may kapito ni Inday nga nagikat, makabulan na lang. Isot sa kamiitan. Kabitan, isot kabitan. Natatalubulan na daw patabulan. Kitaan niya nga rason. Si kason niya. Tsaka ngurot amo, dadidamat ibaga. Baka mabutang da nga mga ibaga. Ano ko ba't kabutang da? Alaman. Baka damang butbutang nga nakwada. Sino ko ma? Pulis ti asawam, di ba? Uwan, pulis. Kaya tapay, pulis ti asawa. Nung amin mangigmo ti pulis, medyo da pa nagbuteng mo. Ala na, ti pulis na yun, la. Ti pulis, la. May ti pulis na. Ano ka na, buteng dan, di ba? Kito bing, ha? Kito, hindi kito bing. Pangbutbuteng ti naganak ti pulis. Ala, nagaglukulo, ti pulis, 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 umayon ko palto ka na lang. Baka matno, handa pakinaigan ti asawang nga pulis. Ano si kito sawan? Baka matno, paspasarangan na isoda ti paltong. Apay kung mga pasarangan ti paltong. Kaya apay no, pasarangan ti paltong ti tao, anad gapuna. Ano kung matbasol nga rin di kita katulong, tapos pasarangan ti asawak ti paltong. Amirisem. Nabibindas di kita katulong mo? Medyo, oh. Hindi ti kaya nga sawan, ti asawak, ti makaiga po, pulis nga roon. Pasarangan na ida ti paltong, pasarangan na iti paltong, tapno lang aglabos da. Imposible. Nasingpet ti asawak, hana marami deta. No agarami, apay katulong. Alaman, apay katulong. Paunay mo tin, ako na ayo. Ala, daking gaano, di mo pa dyan. Daking gaano, makagura ka, di magami. Kasi layo-layo, bagbagang nga, low class ti asawak. Mabali masiguro maaramid na tagbabae. Yung saan nga katulong? Saan nga babae yan? Kaya't kung asawan, mabalin siguro nga ti asawam, ada chicks na class ng babae. Ha? Amom ti lalaki, nang ron sumuro di aram na, iremedyo na, nang na kang kanayon kamat na ka-night duty. Awang ka itisidong nilakay mo, no tirabii, asinot anda. Alangan naman ni mamang mo, pangpeksaan at aram na. Diyan katulong. Pansamantala nga ron. Sumarting kayo man? Hanggang kasta ti asawak na ni Leo. Nasingpet ti asawak. Alawin. Ada chicks na doon chicks, okay lang. Ngam saan na tutupan ti asinuman nga katulong. Sila mo lang bagbagamatan kasi ti klase ti asawa. Itakay man lang. Naibagak da ito yung manong naimi kini mama. Dito yung naibaga di kita katrabaho. Ket di ka mamati. Sana ka mamati, mama. Dakat at ito, at matbadlaw yung kasta nga awanat kada at suna ni Leo ken ti katulong. Awamat di matbadlaw ko. Basta ti amok no sumangpet ni Leo, tawagan na di katul. Ano paramid na. Agpaalat ti danon. At kabayatang ikaten na ti uniforme na, kaya ikatan na ti sapatos na, makainom nga tayo. So, mapamit ni Inday, mangyawat iti danom. Anya pa'y? Dadya lang. Kung saan, natirigod daw ang kayat ni Leo tuminom ti arak. Agpaluto iti pulutan. Sa ibaga ng i-ready na dila misaan di hartin. Adamatan sa ti baso, arak, ice, pulutan.
Medyo man lang. Katitirabi. Tirabi, kita, diyan ka muna ta, maturo ka matdukan. At damat iti kwarto di kitubing. Sino mabati? Makariyak to na kita, danaan yan. Sumrek tumatinan ni Leo ti kwarto, yun kasi dyan. Mabad tumatin maturog na yun dali eh. Noon da kayo na kwarto yun. Kinadapay lang ni Leo Hardin, ngumin inom. Ano to bra, ni katulong. Urayan na taayab ni Leo, no anat paara na. No anat paaramid na. Awang ka dito paragatap yung mga. Nga posible nga paisuti ko nada. Nano amping nga awan ti, agpaot nga katulong dito balay ket gabutan. Gabutan. Kalakalungan ti asawam. Tanya ka dito pamati ma, kasta ka dito pamati mi ti asawam. Isungarti ko na kada kayo mamangan tsak mamati. Klas nga pulis ti asawa. SPO4. Ano, ada mga bagang ada chicks na. Mamati ak. Tasa nga maliklikan data. Ngam no ibagada nga ti chicks ti asawa ket katulong. Tsak mamati. Sige mama. Lagi na akon. Maturog ka. Barbarang makatagtagain na pa kiti pamuspusan. Tapos hindi ka sakit maduktalak no pudno no saan. No anya ti misteryo dito balay. Taapay nga awan tagpaot nga katulong. Makalawas tinapalabas manunemi kuna ni mama kaniyak marigatanak. Ang mga alakan na ti katulong. Huwag mama. Ako magtanakan nyo. Intun bigat. Kadwak tun ti katulong. Pangalam nga rod. Diyan tamuyo. Baka daw may report yung pisina. Diyan pagtrabaho. Tasadya kita pampanawagan ako sa diyan. Alakit sabi ko maa. Manong name Carmen Tibaro akatulong mi kat Carmen tinagan na. Medyo bubing yung siyak. Adamat lang na. Kaya siyempre, imbaga keng kuha naman nung name no anya di kitirusken nga ramitan na. Kaduam ni mama, makatulong met ni mama, ang no agro sumruta ryuma na agtugaw. No anya pang tin na, isot ituloy mo. Haya? Alam ako nam Carmen. Yes ma'am. All around. Agluto, aglaba, agdalos. Napay. Asikasun ti hardin. Maka. Kaya mamuka ka rito anak ko. Adaan-daan ito, tawang klase. Okay, Bing. Bing. Mami. Ni tita yung Carmen. Wano ate? Tita? Tita lato na? Tita Carmen. Ni Bing, ni Loy. Bing? Loy? Bing Loy Saga. Diyak mo na mo. Bing Loy. Ha? Taros mo na, Bing Loy Saga. Bing Loy. Okay? Sino pa kadwa yung ma'am? Sumangpet to into Madam Domateria, asawak nga pulis. Pulis? Oh, apa kayo Kailangan lang kigtot. Ay. Amo kabuting ti asawak. Hanggang gabot ta pulis at kabuting mo. No anda basol mo, mabuting ti pulis. Nasingpet, yung gwapo di asawak. Ay. Uwan ma'am. Sige nga ma'am. Mabaling ko nga rugyan. O sige, mabaling mo nga rugyan.
Idi sumangpet ti asawak manong nemi sinamat mi nga dua ken ni Carmen. Honey, oy, kape na nom. Sudbaro nga katulong tayo. Ni Carmen. Carmen, ti asawak. Sir, nakabutbuting talangam. Apa ko mga buting ka kanya? Una ta, nakabarikas ka mano, duwa nga paltog. Okay? Ano na ta, sir? Ano tayo? Panaganamon. Pati siyak. Nagdadalabiyos ako. Bahala mat di kita. Bahala. Abay kang duwat paltog mo, sir. Ang duwat, alo. Data pa akin nga. Ay, alam na, sir. Naangawad. Dato tita, magbagam, hindi mo malagip. Pusas. Awan, pusas. Ang dalata pusas ko, ano, ang tatiliwak. Alagos. Pusas. Paltog. Bala. Ano pa dito, sir? Granada. Ayun, kabut-buti nga talagat langam, sir. Ala. Sumrati na ito, unig, honey. Okay. Hagkagbutin ka ni sir mo. Madamdaman na ito, katanan. Ala, may mayat, sir. Oh, ma'am, no. Awan to, tabala. Tapaltugnan. Ito no makasukatan iti para balay. Mangan kami manunimi pasaray si putak ti asawak no kitain na ni Carmen. Amat. Nakapaspas nagmangang ba? Mangan. Idintutan ni Carmen manunimi kita siyak man lakit kitain na. Kasango mi nga mangan. O anak ko, ano mako na iti luto ni tita yung Carmen. Naimas mami. Naimas. Kadagupan da nga nagkatulungin. Sut kaimasan. Naggawanak no. Maimas yung lutok. Ha? Bing, Loy. Loy Bing. Sir, ano man timo ko na yun, sir? Super! Iso nga rin nga anjak pulosin tubalyaw. Nakatuto ka kamangan. Naimas na talaga. Ngayon ko nagbusbusog ka na. Rabi. And baka anytime from now, sweetheart, baka datawag ko kita. Pero ada kami rhyming ko. Ada kami madamang plan-planuming operasyon. Mag-read kayo? Barang sa nga matuloy. Barang mula tawag kanya. No, grade kami ngamin at mostly, aldaw No, rabi sa bali nga raid. Sa bali nga raid no ka. Sa bali nga kaso, tigait ko sawan. No, grade kami, mostly aldaw. Apay ko na, kadwami ti media. Sige, tuloy mga mangan. Kani, talaga nga, ibusa akong dilabay ko, katamsug ako. Nag-duty ka na hindi nga rabi, manong name madamat trabaho, idi-agring di cellphone ko. Sino dito Hello? Ma'am? Ni Carmen dito Carmen? Abay nga timawag ka. Ma'am? Dagiti mo nakatulong nyo. Handa umawag kang katikas ng oras, di ba? Saan? Gabutan mo putang da. Ang nakit mo sawan? Ma'am, gusto. Hala? Sorry manyakis di asawang. Sinirek na kitisilid ko. Imaglagi din. Tanakalusutan. Pinadtakak ti saka na. Mabali siguro. Nung natawan kan tuwami.
baka agbalik. Siyempre, saan nang ipadlaw na kita, kada kita anak mo? Saan nang ipadlaw ka ni mawang mo? Ayaw mga rita. Ang nagdribagin na kwarto. Amo na ang takanta. Tsaka mo na nasiputan nak, ma'am. Kasano? Anat naramid na? Pinasarangan na katpaltong. Baka isot sumaro. Siguro no, ada paltog na igam na. Baka saan ko naramid ng padag tisaka na. Siyempre, ori makalusotak, baka paltugan na. Siguro dagiti mo na nakatulong kat maputang danat pulong yan ka. Siyempre, pulis na asawa mo. Delikado, ma'am eh. Ma'am, ano ko ang bayag? Aba, hindi ka agbayag. Siyempre, nakaputbutang ti asawa. Hamong yora ti makabulan? Aba, yung yora ko pala makabulan. Saan ba na makabulan ti pang soldong kanya ka? Inaramad na lang tat matakwatan ta kinapud mo. Di ba? Yung tunubigan. Apa yung tunubigan? Day off ti asawa. Hana? Katadda ka mat, di ba? Pumanawak to yung tunubigan. Diyos ko, ma'am, haan. Ang mga nung baligan to ni sir. Nukas pagarikan ta. Agin mamayat ka. Ang pamarang ka nga mamayat. Ket, dumagay ka kanyak, Carmen, tagtulag ta ka bag. Dumagay ka. Kabigatan na manunemi, mamangan kami manan ni pamigat. Anta klase may pailayan, ma. Biyan na sita. Di ka magbasa. Ket, sika mama. Siya agad basta biyernes, sumarong karak ka na dekapsat mo. Sika, hani. Dayob ko nabigat. Emno kas kasanuran. Rumarak mat lang no, datawag na kita kakaduwak nga mo. Gapsa dat sa papanan mi. Kahit na sawan, ma'am, may sakto dito yung tumigat. Sika, hani. Ito pa madam? Kajutik tumigat. Tumigat. Jutik kita tak. Nagjutik ka talabi? Haan. Nagjutik ak talabi. Nga magjutik ak manita nga bigat. Ta inturambi. Day off ko ay panaginrak. Dikat, kapilitan nga talaga nga awan ti kadwa ni Carmen. Hamat man ano dito balakat. Noong kadwa na. Managsida no kadwa. No kaya takunak papanak, anda papanak ni. Tumawag na nga dagos kanya inakon. Nakapanawen da mama digiti anak ko manunemi agrubrubot pa lang ti asawa. Kani munakon. O sige ani. Inak beten. Gabot ati ito may lang ti mawag da. Agrubruwatak lang. Sa anak ni Madayuman. Nagpalikodak kaditoyak likod ti balay nga nag-istambay. Nagsisiim manong nini. Agur-uray no anyat mapasama. Wahin manong. Di tinawagag ni Carmen. Ma'am, ayan mo. Kwarto. Ni sir mo. Rimarin? Hamat, ma'am. Ma'am, ni sir. Ada tiri daw, kwarto. Sige, iyop ko ordan. Inyop kon manong. Inore ko lang naman mapasama.
Talagang paisunsagid ding manyakis ti asawa ka. Awan ti palabsan na katulong. Manong Nemi, nag-ring ti cellphone ko. Carmen, abay. Ma'am, ada ni sa kwarto. Kenapa rimor ka? Imbaga ka lang, ma'am, nga dalabi piit alaik. Ma'am, tungpalig ti kayat mo. Sige, hamulip-lipat di kang runan na. Ibagam kang kuha na. Nakasat style mo. Wan, ma'am. Mano minutos ti palapsak? 5 minutes, ma'am. Insagana ko ang Manong Nemi ti cellphone ko. Video asigod. Siyempre kakiti ritaw ti kusina. Hindi makaasiday kak ti ridaw ti silid ni Carmen. Nagaling agak. Oh, ano ba lang Arturo Ryan? Tapno adada nga thrilling ako na da, sir. Tapno sa anak ng itarayan, impusas ka. Oh, sigawan pa lang tigagkasto yun. Nasagsangay dito, ya. Ito, sir, ininot ng ikatektibadok, karin doon may katkontibadok. O masadegak to keng ka, tapno ti kasta. Kit. Ngimsan na pahinga rinugyan ng inikatibado naman ng Nemi. Iti talukat ko tiri daw. Nakigtot man ng Nemi ti asawa ka polis. Hey, honey. Oh, what's wrong? Ano na da? Abang ibidbidyo nak. Ah? Sige. Agkuti ka. Ha? Agkuti ka. Ano? Kasano makakuti at nakapusasak? Hayop ka? Pulis amanyakis? Isumit lagay mga ondag paot nga katulong? Gapataman manyakisem? Saan mo doon na ta? Saan mo doon na ta, honey? Kinabot doon na. Isutin ang sulisog kanyak. Style na kano nga, may pusasak. Saan to kano, ininutak nga, inutan nga, kadenterwada na, buyak kano panagsala na. Di mo kadi amo kasabuat ko, Carmen? Hindi pala kalman nga rinugkyamon. Nakataray laing, nakalusot laing. Sa ita, natududwa kayo kuno? Isod pa nangaramid mo? Kuno ka manurumar ka? Ayop ka. Dakailan dito ng ebidensya. Ha? Tawagak na ginipadam nga polis, tatiliwan ta ka. Ani, please. Anak ko mga ibabain. Hanggang ibabain? Idento na kababain tinaramid mo. Agpanawagan ak sa social media kat tawagak na giti amin nga nagbaling nga katulong tayo. Ta isudat agbaling nga saksi. Isudat adadang mangpalungsod keng kasi pagbaludan. Ani. Sala nga ni Carmen. No dikit pudno nga ingkari na mes. Paspasaram siguro iti paltog kabayatan nga aramidem ti kayat mo katakwada. Ayop ka! Ani. Gagdo na aramidem. Anak ko mga idardarom. Amo ngay ayaban di kiti katulong nga nagikan. Aminem. Anong inaramid mo ka na kiti katulong? Ha? O ang gamit nga minitisidong ko, no kasta nga makaaramak, tag night duty kami at bakit, ani? Itanda mo di kiti katulong, alangan mo't ka ni mamang mo. Ayop ka! Kat paspasarang kami ito paltog. Inusaan da nga mayat, pagkagkagdagit, kabilitan. Ani, ulitek ka. Pag-awarin na kanguntong nararabido na, ani. Anto na, ani.
nagapusas pa ilaeng manon ni ti asawa. Ini, taawanan ni Carmen. Nagyaman na keng kuha kat imbagak, inted ko keng kuha na, di nagtulagan mi nga tandan na, di pa nagpambarang na. Delikado tininaramid ko. Kasanon no nagbalik, ma'am. Pero ang pagsasaw nga, oraan niya taramid ang tilaki numadi, di babae. Di ba? Huwag nga ron. Kasi tamat na kita katulong. Ngano dyan, takal di pamating, panas-pasarangan na ito paltok. Mabuting. So, kayat da, nga idinaramanandan. Baka hawan nga pasarangan ni Leo at paltok, itaya datan. Siguro, ma'am. Ngayon kabuta, di da kahit nagtultuloy akas dyan, so ang talaw da. Awa nga tata nagpututan nila kay mo. Ano nga ito nagpanawagan ka, ma'am? Kada kita'y kuha. Kumusta yung ida? Amon siguro amin tinaganda. Kumusta yung amin ida? Kumusta ka yun? No kaya't yung asong batan, amang ipakaamon o anat ka sa saan yun, tawagan na klaing. Ano? Ma'am, just telephone number mo. Tapos no ma'am mo naman ka sa saan da. Amangan mo na nasikugan ni sir. Ay, at tanda kita anak mo ma'am, inakon. Ito dumteng dikit anak ko manong nemi, ilinukat ko, ti ayan, ti amada, na nakapusas. Apay ni dati. Apay ni dati, mami. Apay nga nakapusas. Damagin nyo kayong kuha na no apay na pusasan. Daddy apay, kung nakman lang no si katagpuspusas, si kamatir na pusasanin. Kitni, ipusas kayo ta, headboard, ti katre. Maikat mo deta basta rakrakam ti headboard, daddy. Hana basta marakrak deta. Ladok deta. Kati mami, uy. Malaksid no ragadjen na, ang pakanan no matragadi. Ragadi ladok. Imanot basol ni daddy. Anak anong basol mo? Hoy, sungbatam na kita anak mo. Imagam no anong basol mo? Ada basol na? Kaya ada basol na, tanapusasan nga ron. Daddy, anong basol mo? Hoy, sungbatam na kita anak mo. Dito'y manon naming and admitir ni Leo nga isot rason no apay nga karaikat dagiti katulong. Man, nadikat man nga maawatan dagiti ubing manon naming inlawlawag na. Kahit yung asawin, Daddy, ikas-kas dyan dagiti katulong. Pakawalan da kumana ko. Saan ka magkayam nga na siya at nga ama? Saan ka magkayam na siya at nga asawa? Panakman lano, nasingpet ka nga pulis. Apay al-armidam di kasta. Sumot lang, baka no adda ading min, adda kapsat mi kada kiti katulong. Adda posibilidad na kasta. So nga nagpanawagan na kada kiti dati katulong tayo. Ta kumusta ay kita? Amang ano kasapulan dati sustento ta Amayopolis. Ng barbaring barbaring no awan tinapututan na kanigitik atulong. Intuloy manon nemi ni Leo tinagpakawan kada kami. Iti pa nang ikarina manon nemi agsingsig pa ito. Daddy, mami, agtalinad ka din daddy ta. Kasunod ti pandangan na. Kano andamang balong keng kuana, di adda, mangan. Kastama ti anda ti pagbaludan kan. Saan di nga di kiti, may balod kit libre ka rin daw. Depende ano klase pagbaludan. No ito'y pa lang, agad masapol nga daw ang balong keng kuana, tapos mangan. Sino ko orti bang balong keng kuana? Baka mong gani pa, dagi tinaganak keng kuana, ni grandmam nga inana. Ewan niya. Tawagak ni grandma. Sa anak. Hamutaw tawagan ni mama. Ni grandmam. Ni inak. Ano yung magbakit sa bali? Pangasyo. Pakawanan na kuman. Ulitek sanguton nga rarabinan di amin. Sa among ipagpakamu ka na lulo ka nilulam. Anak. Bing, please. Hindi. Anang orteramin ma.
Tong panik ni Papa? Dalatakin ka ng tong pala mo no saan? Di na kano kayat nga mamanti sa bali? Apay na ta? Apay? Nga di na kayat? Gaputan na kababain. Maamanda. Ay, ni Sargento Leo Labrador. Manyakis. Ta, ramanan na amin nga katulong. Wala ta. Kaya nga damag nung kasta na mami. Pulis, manyakis, katulong, inamraman na. Isus madya. Dumteng ni Mama Manong Nemi. Kahit mga sawan. Naduktal mo. Ngusto ko na. Uwan ma. Gabutan ni Carmen kat kakumplot ko. Ayan na, itan asama. Nakabalod. Impabalod mo, di asawa mga polis, tinilaw di kiti polis, kinimbalod da. Dapat ito nagtibalay. Nagbalod ti kwarto. Kwarto ni Carmen. Kwarto na kita katulong. So, ayan na. Apa adas saja ayan na. Kinimbalod bingaron. Dapat may kinita manong Nemi, takay akit ang makikita ni Mama Isona. Idilukat na tinida. Nakalukat, malutan man ka sa... Nakapusas, Mama. Hanya, impusas mo, impusasyo, dito pulis nga asawam. Gabutaman nyakis, Mama. Rubing unireta. Nagarot itat plano. Mama, pagkawanan da, ipagpakasik ka na kayo. Ngasan nyo kung mga iwaro-aras na pasama. Ikarik ka na kayo. Ngadantuman ng katulong tayo. Santon nga gikat. Saan ko ito nga sagsagidanan? Hanin, mama. Ikanak ko man 100 chance. Insan ti ko may bulburgat ti pasama. Kakamabain. Ikasanon naman sa undo na kita anak mo. Ikasanon naman may magadan to ka na kita naganak ka. Oh, saan, mama? Saan ko ma? Kung nakamalan na mataknang ka na lalaki, manyakis ka magkaya. At talaga ka asawa mo. Kasano nga min, mama, kita umatisunat tirabi, ang duty, dula apin. So, dahantakin ka iya, noon niya desisyon mo. Ma, di tana. Kasano sa pulan dikit pada ng polis. Missing in action. Police ni Sargento Leo Labrador, missing in action. Missing in action. At ako ma-aksyon ni Tay. Ang nalaingmet ni Carmen. Tapinusasan na. Mak-aksyon pa nga rin ka nakapusa sa'yo. Manong Nemi, iti bumayag, limok ng matlaing tiriknak, nang rona iti kidawan, dagit anak ko Manong Nemi, napakawanag, kanikak another chance, ti asawa, ti amada. Kasta nga rin tinipasama ko, Manong. Iso nga, kinaawat ang kamatlang, kinawat ko ti amin, basta lagit sana nga raramidin. Kinaging kang ito'y, ang kapapaot ti katulong mi Manong. Hanap akit kayat at akikat. Ti kayat nang talagang adapim mi payin isuna. Gabungar tinasya ti parang tartanami keng kuana. Kadawanan tinasken nga kabuteng na. Ken samatan nga nagararamid ti asawak Manong. Ura iti rawar, awan ti damag ko nga chicks na. Nasingpetan nga talaga. Dito nga rin ti pagkasalita, Manong, kanagyaman nagkaanos mo ng ibasa, at sabi ko nadamat na ibatik nga adal, liwliwakit pagsalmingan tibiyang. Tuwing nga dagyaman nga pagkaya mo, Sonia. Thank you, Sonia. Thank you kadagit nagbuya ni